Guys, ito yung likod ng ating bahay guys, na bandang likod na gilid ng aming shade na kailangan ko siyang i-develop. Kailangan ko siyang i-level guys, kasi doon to, kailangan kong putulan yan. Parang bumaba yata. Shit, bumaba nga siya. Bumaba nga. Kainis, kainis, kainis. Bisit. Kainis, bumaba siya.
Okay. I will put another things. Kabuisit. Bumaba. Kabuang talaga tong trabaho ko. Siya pantay. Here we go guys. Ayan, natapos na yung bakod natin guys. Ayan, finally, nalagyan na natin siya ng lupa at ang compost. Ngayon, nataniman na rin natin siya ng mga halaman dito guys. Yung mga succulents at saka itong aking crawling roses. Nalagyan na natin siya ng release para dyan aakyat yung ating crawling roses. At meron tayong mga daisy dito. Ayan, ang kulay ng daisy na ito ay white, yellow, pink, white, and yellow. So, dito ang ating roses na crawling roses, color yellow. At dito naman yung itatanim natin yung another two. Kailangan natin ng dalawang roses dito, dalawang puno. Kasi to prevent the weeds na come up, ang mga damo mamaya pag di ko siya lagyan ng plastic, tutubo yung mga damo. So nilagyan ko siya ng plastic, at kaya ko siya nilagyan ng buhangin para maiplat ko yung lagyan ng aking favor cement. Here we go guys, look at this guys, tapos na ang ating project. So ayan na guys, ang ating favor cement na install na natin dito sa ating garden, at look goods na siya ngayon, maganda na siya tingnan. Ayan na guys, nataniman na natin ang ating garden. Ayan.
And here, our roses. Nataniman na natin ng roses. Here we go. Yun yung mga tinanim natin, guys. Look at that. So, pretty. Looking pretty. Here we go, guys. Look at this. Finish. Everything is done. Tapos na rin natin ang ating ginawa dito sa ating garden shade. So look at that, guys. Nataniman na natin siya ng mga flowers. Ayan na. Safe na po sila. Pagkatapos ng ating madugong construction at yung ating madugong landscaping. Ayan na siya, guys. Ang dami ko ng mga halaman. At eto na siya ngayon. At here, look at that. So, nothing impossible, guys. So, kaya natin. Kung gustuhin natin, kakayanin natin, guys. Tayo pa ba? So, eto na siya ngayon. So, antayin natin. 2022, guys. Itong garden na ito, I am sure na isa na itong botanical garden here. So, abangan natin 2022. Thank you ng marami sa panonood ng ating video. And si MJS Vlog nga pala nagsasabi na maraming salamat sa inyong panonood sa aking video. Bye bye!